sa mga taong may kinalaman sa kasong ito. Wala ho kaming babanggiting pangalan ng ninuman para po sa kapakanan ng bata, para maproteksyonan po yung kanyang pagkakilanlan. Okay. At ngayon po, si Nanay, kakausapin natin, alamin natin yung mga kaganapan sa kasong ito. Nay, magandang umaga po, Nay. Magandang umaga rin, boss niyo. Nasaan po yung anak niyo? Nandun po sa Bukidnon po. Bakit nandun po sa Bukidnon, Nay? Iniwan ko pa yun nung bago ako umalis, bago ako pumunta dito, sir. Kasi yung mama ko po ang mag-alaga daw. Bakit niyo po iniwan po doon, Nay? Nagtrabaho po ako sa Manila, sir. Nasaan po si tatay? Nagtrabaho din po dito, sir, sa Manila. So, dalawa kayo pumunta na Manila at iniwan yung bata doon sa tatay, nanay mo, lolo't lola. Okay. Opo, sir. Nakita po natin lahat yung anak niyo po nakatali. Sino po may kagagawa niyan, Nay? Papa ko po, sir. At bakit po nila ginagawa yon? Para daw po hindi makagala-gala yung anak ko, hindi po makapanghingi sa tindahan ng mga pagkain. Ah, so yung bata, gala at humingi ng pagkain sa tindahan at ayaw ng lolo yung ganong pag-uugali, kaya tinalian? Yun lang yon? Opo. Opo, sir. Oh, man. Kailan pa nakarating sa inyo na ganun pala yung kaawawang sitwasyon ng inyong anak? Ngayon lang po, kanyo, sir. December 14. Tatay? Ano po yung instant reaction nyo na makita nyo yung video? At paano po nakarating sa inyo yung video na yan? May nagsin po sa akin, sir. So, kinausap nyo po yung tatay nyo? Hindi ko po makausap, sir, kasi hindi po yung nakikinig, sir. So, sino pong nakausap mo tungkol dito? Nanay nyo nakausap nyo? Nung tinawagan ko yung mama po kasi, sir, na ano, tinanong ko kung tinalian pa ba yung bata. Ang sabi po ng mama ko, ayun, hindi na namin tinalian. Bahala na yun ngayon kung nasa masagasaan yun. Maghapon, magdamag, nakatali lang po yung bata? Ang sabi naman po ng tao na ano daw doon, ang sabi daw ng mama ko at papa, tinalian lang daw nila pag umalis sila sa trabaho, tapos pag nakauwi na daw sila galing sa trabaho, tanggalan daw nila ng tali. Anaka, bulabog, iskandalo dito, Nay. Paano po pag nagkaroon ng emergency? Itong bata. Oo nga po. Di ba? Dapat pag umaalis sila, iniintriga nila or ipinagkakatiwala nila sa kapitbahay o sa mga taong pwedeng mag-alaga sa bata o tumingtingin habang wala sila. Ganon dapat yung patakaran. Ilan taon na ho ba yung nanay-tatay nyo? Yung mama ko po, 49. Yung papa ko po, 52. Oh! Bata pa pala mga to. So, hindi po natin pwede sabihin mga ulyanin kaya nagawa nila ito. Wala na sa tamang pag-iisip. Bata, paano po trabaho ng tatay nyo? Farmer lang po. Yung nanay? Parehas po sila. Wala na ba silang ibang inalagaan kundi itong anak nyo lang? May kapatid po ako, 3. Kasama din nila? Opo. Pero ito lang tinatalian? Opo, hindi po tinalian yung mga kapatid ko. O, ilang taon yung mga kapatid mo na hindi tinatalian? 5 taon po yung 3 kong kapatid, 5 taon yung bunso, tapos 6 yata yung nakasunod sa bunso, tapos yung isa, 8 yata yun. Itong tinatalian, ilang taon to? Itong anak ko, 4 years old po. Lola, magandang umaga po, Lola. Oo! Oh! Magandang umaga po, Lola. May butad po, sir. Lola, bakit nyo tinatalian yung bata? Bakit nyo ginaganon yung apo nyo? Dili na pinood, sir, ang uban. Binuang nanak. Hindi totoo at kalokohan lang. Eh, paano hindi maging... Binuang nanak. Kaya naman ko'y kagustuhan nagkuha ng mga bata. Pero isa sila mo prangka. Prangka pa sila ba? Ma'am, hindi po kalokohan to. Hindi po kasinungalingan to. Dahil may video naman po talaga, Lola. Kitang-kita po. Di ba, Lola? Nasaan ngayon yung bata ngayon, Lola? Nakatali pa rin ba? Tuwaras sa balay po. Opo. Sir, tuwaras sa balay. Nasa bahay. Oo. Oh. Nakatali pa rin. Ibilin na dito kay nag-animang ko dere. Iniwan mo doon kasi pupunta ka dito. Kanino mo iniwan? Na may kuhan. Ako anak po niya. 10 years, boy, bantay. Okay, so 10 years old na anak mo ang nagbabantay. Oo. Oh. Pero nakatali ba hanggang ngayon? Wala na, yan mo, okay. Ikaw kay pasagdaran na, ipauli na lang din ng ginikaran anak. Sila na yung mag-atiban ilang bata. Okay, so papauwi na lang sa mga kamagulang para silang bahala. Tama, ganun oh, talaga dapat. Grabe, hindi ba kaya yun? Laag yun na grabe. Grabe, hindi nyo nang kaya. Galing gikot na lang na naman na mag-gilabot di ay, na lang lang mitang. Walang gumagalaw sa bata. Wala. Eh, wala kang gagalaw sa bata kasi nakatali siya, hindi siya makagalaw. Alam niyo ba, Lola, na pwede kayong makasuha ng child abuse dito? Dipinsa lang to kay maligo sila sa pa. O wala pampis ako kayaan, perting lumusa, kay gisakyan dako na. Munang hiktan. Kaya doon naman among balay sa pa, sir. Malapit lang yung bahay niyo sa ilog.
at naliligo sila at takot ka na baka malunod kaya tinatalian mo. Mugani nang gihiktan na giunta kay aron makahalik kay sa disgrasya na. Ah, kaya nga para mapalay sa disgrasya pero nay mali pa rin nay. Mali pa rin. Mali pa rin kahit na nag-aalala kay baka madisgrasya, baka malunod kapag naglangoy sa ilog, mali pa rin ang talian na parang hayop. May mga pamamaraan na para mapaalagaan yung kapakanan ng bata na malayo siya disgrasya na hindi ka na kailangan tinatali na parang aso. Gusto mong kausapin anak mo? Usap kayo. Lola, kausapin mo anak mo. Hello. Usap mo na yung trabaho din, Sabel. Mauli mo dire. Ma, wala nang day problema, ma. Wala nang day problema kung atong niaging December inyong gihatag ang bata. Manginadok mas papa nga. Yaming bat yun kung among kuhaon ang bata atong niaging December. Ma, gata o to, man mo. Inyo. Kung doon ay problema. Lamlam naman na. Gato din mo. Gato rin mo. Lamlam. Burit man na. Istorya raman na. Bisag ginsa ko niya magkuha dito. Bat yun niya. Bisag ako ko niya magkuha. Iyak kong panumbagon. No, sir. So kung sinong gustong kukuha, niya. Kung sinong kukuha, niya. Istorya raman ko. Sabi po, kita man kawala patay sa anak. Katawag po namin yung papa ko. Nasa yung telepono si Ma'am Daisy Lacubtan, head ng DSWD Maramag, Bukidnon. Madam Daisy, magandang umaga po. Yes, sir. Magandang umaga po, sir. Kanina pa ako kayo nakamonitor. Pwede yes, ba? Punta na po ninyo yung bata at i-rescue? Sir, puntahan namin ngayon, sir. Ngayon ko lang nalalaman yan. Okay, susunduin niyo po. So, ano po yung magiging proseso? Once na nasa kamay niyo na po yung bata, ano po yung magiging susunod na mga gagawin po ng DSWD para sa bata? I-keep safe muna namin dito sa amin. At okay. Saka mag-interview kami sa pamilya nila. At kung maaari sir na yung ang 'di ba, kinakausap ng lola ng bata na ang kanyang mama ipapauwi na lang dito kasi walang mag-alaga siguro sa bata. So, ganyan, tinatalian. Pero mali yung ginagawa sa lula. Okay. Hindi yun pwede. Labag yun sa balaod na natin, sir. Tama po. So, yes. yung bata po, i-rescue nyo, tapos gagawa nyo po ng assessment. Baka kailangan po, baka na-trauma itong bata. Kailangan nyo po bigyan ng intervention. Pagamot. Muna itong bata. Tama, ma'am. Pa-check up nyo muna. Okay. Okay. Kung ano namin ngayon, maghanap pa kami ng sasakyan kasi malakas ang wan dito, ulan. Nanay, yung nanay ng bata sa Caloocan. Okay, kailangan pumunta ka sa Bukidnon para kunin yung bata. Opo, sir. Okay, huwag ka mag-alala. Kami na mamamasahe, lahat-lahat. Kung kinakailangan, sasamahan namin kayo. Gagawin namin yan. Okay, pero kukuha tayo ng mga nagbanta. Nagbanta daw kasi yung bapa ko eh. Nay, huwag ko kayo mag-alala sa banta-banta na yan. Sasama kami, siyempre, kasama yung mga taga-DSWD, yung PNP, Women's and Children's Desk, maging safe care. Pero for the meantime, kukuha tayo mga necessary permit para makabiyahe tayo punta sa Bukidnon. Okay, Nay? Opo. Eto, Nay, kung natatakot ka sa banta, eto, si Colonel Kasan Ali, Chief of Police ng Maramag, Bukidnon. Colonel Ali, magandang umaga po, sir, Colonel. Yes, sir. Magandang umaga, sir. Sir Rafi po. Kanina po kayo nakamonitor, natatakot po itong nanay na baka pag pumunta daw dyan, baka daw siya ng kanyang tatay. So, you will make sure na it will not happen. Ano po, Colonel? Ah, hindi po, sir. Mangyayari po yan. Yung police po, i-analyze po sa kanya po. Hindi po masasaktan po sila. So, pagdating po namin dyan, sir, dadaan muna kami sa inyo and then sa DSWD para puntahan na po yung bata at susunduin na po ni nanay. By then, na-assess na po yung bata. Ano po, Colonel, sir? Yes, sir. Anytime po. Dito naman po ang police natin at handa po nga tumulong. Sandali po, Colonel. So, Nay, ikaw ba ay magsasampa ng kaso sa lola mo o mag-usap na lang kayo at pabayaan mo na lang yung mga otoridad tulad ng DSWD at PNP gagawa ng assessment kung ano narapat? Ano lang po silang kaso kasi po, para po hindi po makapanagit sa kapatid po kasi yung anak ko nga daw eh, ba nga daw yun sa dingding eh, ipangpakog daw eh, gibuhat pang aaso na pinapakain daw sa sahig na madumi at saka may mga tae pa. Nako po. Hindi pa daw pwedeng kamay ang gamitin, kamay ay ano, bunga nga lang daw. No, parang aso na talaga. Bungangam pag kumakain yung bata, yung anak nyo, ayaw payagan na bigyan ng kutsara, tinidor? Opo, kasi ang ganin daw, natapon daw sa sahig. Eh, hindi naman daw ang anak ko ang may gawa doon. Di rin alam ng ano namin, nakakita kung sino ang nakatapon, basta hindi daw yung anak ko. Ang ginawa daw ng papa ko pag uwi galing sa trabaho, yung anak ko daw ang pinaanuhan niya, pinakain yung kanin na may mga tae, mga madumi daw yung sahig. Sa pamagitan ng bunganga? Bunganga daw. Kakainin. Bunga nga lang ang gamitin. Hindi po hindi ang kamay gamitin. Oh, man. Madam, DSWD. Yes, sir.
Narinig niyo po na sinasakit ang ulo tapos ginagawang parang hayop pag may nahulog ng mga pagkain, pinapakain, pinapadilaan doon sa bata gamit yung kanyang bibig. Anong tawag po dyan? Ma'am Daisy? Labag naman yan sa ano, sir? Parang hindi tao naman ang pagtatay nila sa bata? So, pwedeng kasuhan itong lolo't lola, madam? Kung, pwede talaga. So, sa tulong po ninyo at ni Colonel, yung chief of police dyan, eh, sampan po ng kaso itong dalawa pagkatapos po ma-rescue yung bata? Child abuse po ito, di ba, Ma'am Daisy? Child abuse talaga yan, sir. Okay, Colonel. Sir, yes, sir. Child abuse na po, maliwanag. Sabi po ni Ma'am Daisy ng DSWD. So, dadaan po kami dyan para masampanan po ng kaso ito pong lolo't lola. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Actually, bata pa naman ito eh. 40 at 50 years old lang, 52. Nasa yung telepono si Attorney Garrett tungol ng AXIS party list. Attorney Garrett. Yes, sir. Kanina ka pa naka-monitor. Tama po. Anong kaso dito? Well, very clear po, Sir Rafi, dito na yung lolo at lola, gumagawa sila ng mga aksyon na hindi nakaganda sa development ng bata. Exactly, yung pagtatali sa kanya sa kanilang parang balkonahe doon, very clear po yan na child abuse. Yung, to be exact, yung acts of neglect niya, Sir, under child abuse. No? Kasi kailangan natin isipin na kahit traditionally, ganyan ang ginagawa ng mga lolo at lola siguro sa kanilang mga, dyan sa kanilang lugar, no? Hindi na po pwede yan under our laws. Kasi ginawa nila parang hayop yung bata. Awang-awa nga ako, sir, especially as a new father, no, na ganyan yung ginagawa nila sa bata. Very clear po yan, sir. Yung pinapakain yung bata sa sahig at gamit yung kanyang bibig lamang na parang, yes, aso. So that's another count. So 2 counts of child abuse. Yung pagtatali, tapos pinapakain yung mga pagkain na hulog sa sahig gamit ang bibig. So 2 counts po yon. 2 counts yon. Yes, sir. Pwede yun, Sir Rafi. Pwede po natin gawing 2 counts of child abuse, no? Kasi yung pagtatali pa lang, neglectful na. Yung pagpapakain pa dun sa sahig, ng parang yun nga, parang hayop ulit, Sir Rafi. Yes. So pwede natin gawing 2 counts yan. Okay, halimbawa na lang, for whatever reason, naawa itong si nanay at sabi, okay, hindi ko nang kakasuhan itong si lolo at lola. So, they will get away with it? Ganun-ganun na lang? No, sir, no. No, they should not. Kasi kailangan natin isipin dito na ang crime na yan, hindi lang naman against sa bata yan eh. Actually, against the state lahat ang crime, Sir Rafi. So, narinig ko naman kanina na medyo kakampi natin, kaalyado natin sa kasong ito, yung DSWD. And that's very good kasi pwede pong sila ang magkaso dito, okay, sa case na ito. Salamat, Tony Garrett. No. So, ayan, sa DSWD, Ma'am Daisy. Yes, sir. Kung sakali man ay nagbagong isip ni nanay, kayo po magte-take over para masiguro ituloy pa rin po yung kaso. Ano po, madam? Yes, sir. Okay. Pwede siguro, sir. Pwede. Pero titingnan lang muna namin, sir, ha? Titingnan mas ba? Mabuti talaga kung ang nanay, yung nanay talaga ang mag-file ng kaso. Apo, apo. Siya talaga ang magpunta dito, sir. Kaya ma'am, sasamahan po namin dyan. Dyan siya inong lugar. Darating po kami dyan next week. Okay, madam? Okay, sir. Sir. Oh, tutulungan din namin siya, sir. Magpunta talaga kami doon sa panalsalan para kukunin yung mga bata. Okay, sige po. Asahan po namin na Ma'am Daisy, magandang umaga po, Ma'am Daisy. Yes, sir. Oh, magandang umaga. At kay Colonel. Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat po. Ngayon pa lamang kami po, itaos puso, nagpapasalamat po sa inyo, Colonel Askasan Ali. Thank you po, Colonel. Yes, sir. Maraming salamat din po. At isa pa po, sir, sasama po namin yung disability, sir, para i-receive bata. Thank you po, Colonel. Thank you, yes, po. Sir. Yes, sir. Magandang umaga po. Thank you po. Nanay, oh, huwag niyo ibaba ang telepono. Kakausapin namin kayo para doon sa pagbiyahe natin papuntang Bukidnon, okay? Sige po, sir. Okay, thank you po, Nay. MJ, anong sabi ng netizens? Grabe yung hinagpis, Idol Rafi, na ating mga netizen dahil sa reklamo na ito. At syempre, sabi nga ni Dance, no? Grabe naman yung lolo at lola. Crying face, crying face, crying face. Di nyo man na naisip yung apo nyo po yan. Di po yan aso. Masakit man sabihin, wala po kayong puso. Yan yung sabi nila, Idol Rafi. At yung iba kami, nakita tayo, nadaanan tayo mga comment dito na kung ngayon nga yung mga aso, hindi na nga rin tinatali, bata pa kaya. Eto naman, sabi ni Ellie Shane, uwi ka na lang, misis, para ikaw ang mag-alaga sa anak mo. Kawawa po yung bata, si mister mo magtrabaho para sa inyong mag-ina. Pero eto, Idol Rafi, may mga nakita rin tayo, no? Si Skyflex, sabi rin niya, dapat ata may mag-explain sa lolo at lola gaano kasama yung pamamaraan nila, lalo na sa kanilang apo. Mga kapatid, meron na po tayong 17.5 million subscribers sa YouTube. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button sa gilid, select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan
ng notifications from Rafi Tulfo in Action YouTube channel. Kung nagtataka po kayo bakit wala po kayong notifications, make sure niyo po yung bell button doon, select niyo po yung all para updated po kayo sa mga videos ng Rafi Tulfo in Action YouTube channel. Rafi Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatakas